Good day po mga ka-works. For today's video ay magre-restore tayo ng hub, spoke at saka rim. Ito na yung i-restore natin, itong nakatambak na rim set. Umulan kagabi kaya meron pa siyang tubig oh. At ngayon lilinisin lang muna natin ito. Tatanggalin natin itong kanyang flap dito sa kanyang rim. At kung bago ka pa lang sa aking channel, sana huwag kalimutan na mag-like, share and subscribe. Maraming salamat po. Ngayon, umpisa na natin yung restoration natin. Now, I was going to remove this flap from this rim. And after this, I was going to put oil on this spoke nut. Then, leave it 24 hours after we put oil in this spoke nut. Babad lang natin. After 24 hours, ito na yung binabad natin sa langis or sa oil na spoke nut. Ngayon, ang gagawin natin dito ay tatanggalin natin isa-isa itong mga nut ng ating spoke gamit itong maliit na adjustable wrench. Yan kasi kinakalawang na ito. Kailangan nating baklasin tsaka linisin. Tapos pipinturahan natin or i-restore natin itong kanyang hub, spoke at saka rims. Let's do this.